naka-on. Patay ang ilaw sa panel board. Ayan, naka-on na siya. Ayan, start. Ayaw mag-start. Troubleshoot natin yan. Yang nakita ko yung problema is dito sa fuse box. Naka-on lang yung susi. Tinan mo yung fuse, oh. Dinugtong na lang. Ito. Pag pinagdidikit mo to, wala na yung fan. Papalitan natin to. Sira yan. Kasi itong iba may takip. So, wala na. Ito sira. Ayan, busted na yung fuse. Kingo na yung ito pala, bagong fuse na. Bukan natin kung mag-start na. Aray ko, kung may ilaw na yan. Ayun, may ilaw na. Bukan natin i-start.